Mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Ay mga kabuka, magbira na pamig saging. Kauban na ako si Uncle Dagi. Ayan, muna yung mubirag saging mga kabuka. Siya mo kariro na mo karon. Ayan mga kabuka, muna yung kariro mga kabuka. Kusgan kaya si Uncle Dagi. Gwapo pa yung tao. Oh, ayan si Uncle Dagi. Mga kabuka, muna yung pag kariro mga kabuka. May trabaho sa kariro diri. Tigbira og saging. Ay nasa hawak mga kabuka gi kuan ang Uncle Dagi gi higot. Ya, guyod niyang saging. Mo ni kabaw diri mga kabuka. Gikloy kay mga kabuka gigihimong kabaw. Uncle Dagi oh. Gitawag karero. Mo ni karero mga kabuka. Perting buka tapi lang guyod mo kol. 90 90 kabok. Ayan mga kabuka. Akalain niyo yun? Akalain niyo? Nubinta kabok iyang giguyod. Ayan. Mao ni siya oh. Iyang giguyod niya mga kabuka mo nang saging na sa likod. Berting awa mga kabuka ang iyang hawak na pisi. Ay mga kabuka, layo pa kayo siya ito ano? Ayan, layo pa kayo. Ang packing. Bukat ko, bukat. Tama po. Ha? Tama po. Bukat kayo? Tama po. Katawa daw. Ayan si Uncle. Oh, no. At Col. Shout out, Yurme. Ayan si Uncle. Kauban na mo to mga kabuka. Tawa daw Col. Kaya mo katawa bisag maguyod. Di ba hangak? Ha? Ay mga hangak na daw mga kabuka. Sa Tagalog ang hangak. On. Pagod. Pagod. Ay napapagod na sa mga kabuka. Pagod na dyan siya kayo mga kabuka. Pagod sa init. Ano, pagod na dyan siya kayo mga kabuka. Kasi nga ng mga nubinta kabuok. Nubinta kabuok ang iyang giguyod mga kabuka. Ayan. Akong pakita sa inyo mga kabuka ang iyang giguyod ha.
ayun mga kabuka, hanggang dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.